Mga idol at kabayan, super good news! Pilipinas at Sweden pinirmahan ang isa sa mga kasunduan na magbibigay ng daan para sa Sweden na makapag-supply ng mga eroplanong mandirigma sa Philippine Air Force. Sa katunayan, pinuntahan pa ng Philippine Air Force ang Sweden upang makita ang Just 39 GRIPEN multirole fighter. Isa pala sa mga offer ng Sweden ay ang paglipat ng teknolohiya o yung madalas na tinatawag na transfer of technology. Ito malamang ang isa sa mga rason kung bakit nag-offer ang Amerika ng buy 12 get 12 na F-16 sa Pilipinas. Pero kung kayo ang tatanungin mga kabayan, ano ang the best para sa atin? Yung eroplanong kaunti na lang ang ginagawa dahil sa matumal ang bintahan o yung subok na at patuloy ang paggawa dahil gusto ito ng karamihan? Yan ang ating pag-uusapan sa vlog episode na ito. I-like ang video, mag-subscribe. Mabilis lang ito, promise! Ang Pilipinas at Sweden ay pumirma ng isang kasunduan na maaaring magbigay ng daan para makakuha ang Sweden ng isang malaking kasunduan sa pag-supply ng mga multirole fighter sa Pilipinas. Ninagdaan ni Acting Defense Secretary Carlito Galvez Jr. at Swedish Defense Minister Jonson ang isang memorandum of understanding o MOU sa defense materiel cooperation noong Sabado sa sideline ng Shangri-La Dialogue sa Singapore. Ang kasunduan ay nagbukas ng mga pagkakataon para sa mga industriya ng depensa ng Sweden na lumahok sa mga programang modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines, gayon din para sa posibleng magkasalib ng mga hakbangin sa pagsuporta sa pagpupursige ng Pilipinas na makamit ang isang self-reliant defense posture. Sabi ng Department of National Defense sa isang pahayag, ang bansang Sweden ay nag-alok ng 12+2 na Just 39 GRIPEN para sa multirole fighter acquisition project ng Philippine Air Force. Ito na ba ang palatandaan na Just 39 GRIPEN na ang kukunin ng Philippine Air Force bilang multirole fighter ng Pilipinas? Ayon sa nakita nating karagdagang impormasyon bilang bahagi ng offer ng sub sa Pilipinas, sinalaysay nito kung bakit kapakipakinabang ang GRIPEN para sa Philippine Air Force. Isa sa mga nakasaad dito, and I quote, through transfer of technology, and quote, dagdag pa dito, and I quote, sub will be the perfect partner for the Philippine Air Force. It offer comprehensive industrial cooperation including technology transfer, unquote. Kaya naman pala malaking bagay din ang offer ng sub sa Philippine Air Force at ito siguro ang rason kung bakit tinapatan ito ng Amerika ng buy 12 F-16 Block 7072 at karagdagang 12 F-16 para sa Pilipinas. Sa mga nagsasabi na puro kwento lang ang pagbili ng Pilipinas ng mga fighter jets, ito ang para sa inyo. Sa katunayan, naganap ang paglagda ng MOU sa pagitan ng Pilipinas at Sweden ilang araw matapos pangunahan ni Philippine Air Force Chief Lieutenant General Stephen Pareño ang isang maliit na delegasyon sa Sweden mula ika-24 hanggang ika-28 ng Mayo taong kasalukuyan kung saan nakipag-ugnayan sila sa Swedish Air Force at nilibot ang pasilidad ng sub upang makita ang Just 39 GRIPEN at Sub 340 Airborne Early Warning at Control Aircraft. Matagal nang nais ng Philippine Air Force na makuha ang mga multirole fighter para sa depensa ng Pilipinas. Ngayon nakikita natin na pinapalakas pa ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang kakayahan ng Pilipinas, kaya malaki ang tiwala ko at tiwala nyo na siya ang Pangulong tutupad ng pangarap na ito. Kung kayo ang tatanungin mga kabayan, saan dapat tayo bumili ng mga multirole fighter? Sa Sweden ba na merong offer na 12+2 at merong technology transfer o sa Amerika na 12+12 na isang kaalyadong maaasahan natin pagdating sa depensa na pwedeng magbigay pa ng maraming mga F-16 kapag kinailangan ng bansa sa hinaharap? Maraming salamat. Ang tagahatid ng balita, Good News Philippines. Mabuhay ang mga Pilipino, mabuhay ang Pilipinas. Laban Pinas.